Hello guys! Welcome back to our YouTube channel, the RGB Vlogs. And for today's video ay magre-react na naman po tayo dito sa video ng Bartolo Brothers. Ang galing talaga nila mag-prank guys. Talagang the best prankster in the Philippines. Ganito pala ito masahin guys. Boom! Organic guys. Ang sarap niyan. Yan, sige pa kuya. Wow. Napaluwa si ate. Ang sarap niyan te. Organic yan. Naku, napaka-sexy pa naman ni ate. Ang galit na galit. Walk out na lang si ate. Ito, second customer guys. Bartolo Brothers guys, subscribe nyo. Sila na yata ang pinaka the best prankster sa ngayon. Kita nyo yun guys, ang galing niya maglagay ng ketchup. O ng kagat. Nyam nyam. Sarap ba te? Masarap daw. Ayun na naman, umiksi na naman si kuya guys. Boom! Ang galing. Palakpakan si kuya. Boom! Instant sapak si kuya. Ito kuya, tikman mo. Mas masarap ako magluto sa'yo kuya. Third customer na tayo guys. Ito si kuya. Sige, bili ka. Yan. Wow, sarap ng kagatan ni kuya yummy. Yan naman si kuya guys. Ayan naman si kuyang mataba. Boom. Masarap to guys. Maasim-asim. Sarap na sarap si kuya. Konti na lang yung natira. Yun na lang natapon niya kasi hindi na niya maluwa yung iba. Trip si kuya guys. Babalik daw si kuya guys. Maghahakot ng kakampi guys. Patay. Race back na to guys. Okay, ito guys, pang-apat na customer natin. Dalawa pa sila, dalawang babae. Yan, gutom na gutom to guys. Galing ata to sa trabaho. Napangiti pa si ate. Wow, sabay talaga magkagat sila guys. Sarap. Masarap to, sabi ni ate. Yan, ayun na si kuya. Yan, yan ang organic food. Padagadila pa. Yan, sabay talaga silang dalawa Boom, instant lawas ang dalawa. Ayan, sinubuan na siya ni ate. Baka hindi pa niya natikman to, kaya pinatikim muna sa kanya. Kinain naman niya guys. Masarap daw. Gawang kamay masarap yan. Pang-limang customer na tayo guys. Ito si Koy. Si Kuya na yata ang pinakamagaling magluto sa lahat. Ayan. Completo Cercados. Thank you guys for watching. Please subscribe for more reaction video about Bartolo Brothers video.